day and welcome to my channel Love Life. My name is Carla, a home-based nanay. And in this channel, I am sharing videos kung paano tayo kikita sa kahit nasa bahay lang, as well as mga motivational videos. So kung bago po kayo sa channel ko, I am inviting you to be my subscriber. Click on the subscribe button below plus the bell button na rin para ma-notify kayo ni YouTube on my next uploads. Also guys, sa mga viewers na makakanood nitong video, I am asking for your help. Please click the thumbs up button below para matulungan nyo po ako sa metrics ng video at ng channel ko. So, yun muna guys. Proceed tayo sa ating topic for today. So, nasa 7th part na tayo ng tutorial series natin kung paano magbenta at kumita sa Shopee. So, dito na tayo sa part na kung paano ba makukuha yung kita sa Shopee. So, sa first part, pag-uusapan natin yung mga basic consideration or 3 items to consider para makuha mo yung benta sa Shopee. And sa last part, mag-share ako ng video kung inyong actual video sa app kung paano ko tinatransfer yung funds papunta sa aking bank account. So, para makuha ko yung funds ko. So start na tayo sa 3 items na na-mention ko that you have to consider para makuha mo yung benta. So, una dyan is yung completed order. Pangalawa is yung Shopee wallet with verified PIN. At ang pangatlo is yung bank account. So, kapag nandyan na yung tatlong yan, so okay ka na. Pwede ka nang mag-transfer or pwede mo nang makuha ang iyong benta sa Shopee. So, takal natin yung first item, yung completed orders. So, take note lang muna pala guys is kapag regardless of the payment method ni buyer, COD man yan or remittance center or bank payment, bank transfer. So, sa mga ganyan, lahat ng regardless of the payment method, sabi ko nga, lahat is dadaan sa Shopee yung payment. Si Shopee yung magre-release ng mga payment. So, kung COD yan, so parang yung proseso is from buyer, tapos kukunin ni courier, so mapupunta sa courier. Si courier, i-forward niya sa Shopee. At for releasing, si Shopee yung magre-release sa seller. So, kung kunwari naman remittance center, so si buyer, magbabayad siya sa remittance center via Dragon Pay. So, nasa Dragon Pay yung payment. From Dragon Pay, i-forward naman niya sa Shopee yung payment. So, si Shopee, siya din yung magre-release ng payment sa seller. Kasi merong ibang nalilito. Paano daw nila makukuha yung payment kung hawak ni courier? So, hindi po siya ganun. Hindi kayo mag-uusap nung courier para makuha nyo yung payment sa kanya. So, ang mangyayari is, si Shopee lang ang magre-release ng lahat ng kinikita natin. Hinuhold yan muna ni Shopee. So, again, balik tayo dun sa paano ba maging completed yung order. So, kapag na-ship mo na yung order, na-deliver na sa buyer, hindi po doon nagtatapos yung proseso. Hindi agad-agad makukuha yung payment. Kasi, una, dadaan yan sa guarantee, Shopee guarantee. Merong yung Shopee guarantee, that means may pagkakataon pa si buyer na mag-request for refund or return para sa order. Kung na rin hindi niya nagustuhan yung order or posibleng iba pala yung shinip mo, nagkamali ka, iba yung color, iba yung size. So, may pagkakataon si buyer na mag-request for refund or return. So, yun yung tinatawag na Shopee guarantee. So, dati-rati, yung Shopee guarantee is only 3 days. So, may 3 days lang si buyer na i-ship out yung, i-return yung order. Pero ngayon, naging 5 days na siya. So, napahaba. So, parang sa part ng seller, humahaba or tumatagal bago ma-release yung payment. So, by the way guys, yung pagpasensya na muna sa manok. Ito, morning ako nag-film, so medyo maingay sila. So, hindi ko yan kontrolado kasi pag-aarian ng kapitbahay at nasa bakuran nila. So, sa mga viewers na parang nagko-comment, mayroon nang harsh comment na sinasabi, bakit daw may tandang, ganun, bakit di ako umalis. So, hindi ko po yan kontrolado, kaya
pagpasensyahan nyo na muna. Intindihin nyo na lang muna yung kung ano yung sa sinasabi ko dito sa video. Disregard nyo na muna siguro yung manok. So, ayun, balik tayo dun sa Shopee guarantee. So, 5 days na yung Shopee guarantee. So, meron si buyer na 5 days para i-return yung order, or 5 days ang paghihintay na gagawin ni seller from the date of delivery bago niya makuha ang kanyang benta. So, paano yan bibilis? So, bibilis lang yan kapag kinlik ni buyer yung order received button sa app niya. So, parang kapag kinlik niya yun, automatic marerelease na. That means kasi satisfied na siya sa product, wala siyang planong mag-return, kaya binibigay na niya sa'yo yung kita mo. So, parang it's either i-click ni buyer yung receive button or maghintay ka ng 5 araw. So, ganun. Kapag hindi naman kinlik ni buyer yung receive button, after 5 days, automatic naman na marerelease na yung kita mo sa magiging completed na yung order at i-release na ni Shopee yung iyong proceeds dun sa benta na yon. Also, yung matatanggap mo is neto na nung 1.5% transaction fee. So, maliit lang naman na amount yan, yung na percentage. Pero, syempre, lalaki yung amount kapag malaki yung amount. So, ganun siya. So, nakaless na yung, parang, yung marireceive mo is 98.5% na lang ano ba yun? Nung product price mo. Let's say, 100 pesos yung nilagay mong presyo. So, umorder si buyer, na-deliver sa kanya. Kapag i-release yan ni buyer, buyer payment times 1.5% yung formula, rounded off to the nearest basta i-round off, nira-round off yan. So, sa around 98 pesos or mga 98.50 yung marireceive mong bayad or kita mo para dun sa benta na yon. So, yun yung completed order. Second consideration or second item natin is yung Shopee wallet. So, yung Shopee wallet, ito yung makikita nyo na sa My Shop. So, ilalagay ko siya dito. Sa My Shop, tapos merong nakalagay na seller balance. So, i-click nyo yung seller balance na yun. Yun yung Shopee wallet I-click nyo yung seller balance na yun at mag-set kayo ng 6-digit PIN. Pagtandaan nyo, yung 6-digit PIN, kailangan nyo yung i-note. Huwag nyo yung kakalimutan kasi hindi nyo makukuha yung benta nyo kapag hindi nyo na-enter yung tamang PIN kapag nagta-transfer kayo ng funds. So, make sure na hindi nyo yan kakalimutan or isulat nyo much better para kasi kapag nakalimutan nyo yan, matagal yung proseso para makagawa kayo ng panibagong PIN. Kaya, better na i-note nyo na lang and be careful on entering your PIN kasi nabablock yan kapag multiple times na nagkaroon ng error. So, move na tayo sa third consideration which is bank account. So, yung bank account, ito lang yung paraan para makuha mo yung benta sa Shopee. So, walang ibang paraan. So, hindi po allowed yung hindi pa acceptable sa ngayon yung mga debit cards, yung mga reloadable na debit cards, yung Paymaya, Gcash, ganyan. Tsaka yung mga nagtatanong na yung mga Mluwelier cards, Cebuana cards. So, yan. Hindi pa po yan acceptable sa ngayon ni Shopee. So, dun, bank account lang muna. So, yung classification will be savings, checking, or current account. So, yung ibang accounts ng mga bangko, hindi kasi ako familiar dyan. So, alam ko lang savings, yan. Savings at saka mga current account. So, sa may mga questions din before, kung ilang digits ba yung sa bank account. So, hindi ko alam yung iba. Pero sa BPI, 10 digits. Yun kasi yun lang naman yung bangko ko. BPI lang. Meron 10 digits yung bank account. So, meron ding nagtatanong kung ano bang bangko may lowest na opening balance or maintaining balance. So, hindi ko rin po yan masasagot. So, better kung i-google nyo na lang, i-check nyo sa Google yung
kung ano yung nang prefer nyong bangko. Yung mas maganda kasi kung mag-open kayo ng account, yung may malapit na branch sa inyo or malapit na ATM sa inyo para mabilis nyo siyang ma-withdraw. So, kasi ano yan, business yan. So, kailangan pinapaikot natin yung puhunan natin para, syempre, mapalaki natin siya in the future. So, yung mga nagtatanong na alin ba yung may mababang opening balance, i-search nyo na lang po sa Google kasi hindi ako familiar sa mga sa mga ano nila, sa mga magkano yan, sa mga accounts nila kasi hindi nga ako banker. Hindi ako empleyado ng bangko, kaya i-google na lang muna, makakatulong yung Google. So, sa pag-transfer ng funds from Shopee wallet to bank account, kailangan nyo lang i-click yung withdraw na button. So, later, ipapakita ko yung screen recording kung paano yung pagta-transfer. So, note ko lang is, walang minimum amount. So, kahit 30 pesos lang yan, 20 pesos lang yan, pwede mo siyang i-transfer from Shopee wallet to your bank account. So, you can do the transfer once a day lang. Once a week na free. Kapag gusto mo pang mag-withdraw ng isa pang beses or 2 times, 3 times, yung charge ng pagta-transfer from Shopee wallet to your bank account is 15 pesos per transfer. So, yun. Sa akin kasi weekly lang naman ako mag-transfer nung time na regular pa akong nung time na hindi pa naka vacation mode yung shop ko. So, once a week yung pagka-transfer ko ng funds. So, kapag na-process mo na yung transfer, normally it takes 1 to 2 banking days lang. So, sa akin nga, next banking day yung pag-credit ng funds sa bank account. From there, pwede ka nang, kapag nasa bank account mo na, syempre, kung may ATM ka, pwede ka nang pumunta sa may ATM card ka, pwede ka nang pumunta sa ATM near you para i-withdraw yung funds. So, yun lang yung paraan para ma-encash mo yung pinagbentahan mo. So, walang ibang paraan. So, pag from Shopee wallet to your bank account, tapos withdraw ka from your bank account. So, ayun. Ang advice ko lang sa mga new sellers, kung meron ka ng isang benta, mag-withdraw ka at meron nang pumasok na funds sa iyong Shopee wallet, better na mag-withdraw ka na ng funds. I-transfer mo na siya agad para alam mo na kung magkakaproblema ba uli. Kung naging successful yung pag-transfer ng funds, very good. So, wala kang problema. Pero kung sakaling nagkaroon ng incident na nagka-error, nagka-problema, so, better kung iaano mo pa siya, kailangan mong gawan ng paraan. So, kontakin mo si Shopee, ano ba yung problema, bakit nag-error, hindi ako maka-withdraw ng funds. So, basically, may rason bakit nagkakaroon ng error sa pag-transfer. So, sa mga new sellers, withdraw na kayo agad kahit sa first day nyo pa lang para ma-check nyo kung magiging okay ba yung pagka-transfer nyo ng funds from your Shopee wallet to bank account. So, ayun. Also, sa mga new sellers na wala pang bank account, open na lang po kayo ng bank account. Siguro kahit mga ATM accounts lang, I think mas mababa yung opening balance or yung maintaining balance. Make sure na yung name ng seller na nakaregister sa Shopee or name ng account holder sa Shopee will be the same as the account name dun sa bank account. So, dapat mag-match yan kasi kung hindi yan mag-match, mag-error po siya. So, yun lang yung advice ko sa mga bagong size ngayon sa ating Shopee app. So, magta-transfer tayo ngayon ng funds from Shopee wallet to bank account. So, ito yung homepage ng app, Shopee app. Click natin itong ME button or Me button na nasa lower right corner. So, punta tayo sa My Shop. So, meron ako ditong seller balance na pagkalaki-laki na 171. So, ito na lang yung natirang hindi ko na-transfer mula nung nagkaroon ng ECQ. Ito yung last
na pumasok na benta sa Shopee ko before magkaroon ng enhanced community quarantine. So, ito yung ita-transfer natin ngayon. Buti na lang meron pa. So, i-withdraw ko siya ngayon. So, meron ako ngayong balance na 171. So, i-click ko itong withdrawal. So, ngayon, ang bank ko is BPI. So, dyan ko siya ita-transfer. Tapos, free withdrawal tayo ng once a week. So, meron kapag 2 beses sa isang linggo ka mag-withdraw, yung second withdrawal, may charge siya na 15 pesos. So, pwede ka maglagay dito ng withdrawal amount kung ayaw mong i-withdraw lahat. Let's say, gusto mo 100 lang. Pero dito, dahil yan na lang naman yung natitira, kiklik ko tong withdraw current balance. At ito naman yung ginagawa ko palagi. Withdraw current balance kung magkano lahat. So, yung withdrawal fee is free. So, yung amount to bank account na papasok is 171. So, I just need to click this confirm button. Ayaw. So, ulitin ko. Confirm. So, kailangan kong i-enter yung PIN. There. Kiklik ko na tong confirm. So, 6 digits po yung PIN na in-enter ko. So, yan nakalagay. Your withdrawal is estimated to be in your bank account between May 14 and May 15. So, today is May 12. So, normally naman pumapasok yan the following day. So, yan, nilalagay lang nila yan para at least hindi ka mag-expect na mas mapaaga. Pero sa akin kasi next day nakikredit na siya. So, ayun. Yun lang guys. So, ayan na yung withdrawal details. So, hintayin ko na lang siyang pumasok sa aking bank account. So, yun muna tayo guys for this video. Thank you very much for watching. Kung nakarating ka sa part na to, thank you sa pagkumpleto or panonood ng buo dito sa video na to. Again, please click nyo po yung thumbs up or like button para matulungan nyo ako sa metrics ng video na to. Okay guys, thank you very much for watching. But if you have any questions, write them down in the comment section para masagot ko siya just as soon as available ako. Okay guys, thank you very much once again. Thank you sa oras and ingat po palagi and God bless po.